Sagudayin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, di pagkayam tayong Victor, nga napauluan iti didakan kay kayat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong name tanalpasen ti jutik akas security guard. Nag 6 to 6 manong name iti aldaw. Alas 7 nga ta, di dumanunak dito'y balay. Iti balay manong name ti live-in partner ko. Live-in ko na. Pwede naman kayat ti makikasar kanya. Live-in pailaan ko na na. Dahil ko na ni Lani. Ni Lani manong naming awanin ti sapulat pa'y iti kinalapsat na nga babae. Agububura isuna iti loop pagtagilakuan iti RTW iti tiyandaan iti ilimi. Nalapsat ko na sangsangpet ko siyempre dinanon ko isuna iti kusina tamadama iti panaglutluto na. Indusok ti ginatang ko manong name iti lamisaan ket pinalikodak nga inarako piso. Pinadukulak ko na ko. Yung nakiktuta kiniwadag na, di ka man! Abi man, datakit ruam mo nga, magpadpadukol ka niya. Mailiwak ka nga, sweetheart. Ngam saan ka mailiw ka? Ito apa nga saan ko mailiw ka niya. Kit kang kanayon mo, kail-iliw at ipadpadukol ko ka. Tala ka man, makabibisit ka. Ana? Makabibisit ako na. Dahil kita kayo bagbaga makabwisit. Padukol ka da. So hanggang nagluto pa ito sidaan. Kapag lang isang pagkitak. Ano rin atin sangpit mo? Dito nyo. Gimatang kita ready to eat. Dahil tangiling ilawin ta tiyandaan. Hamat Anong karatutuan? Bulalo. Wow. Nakalam ti bulalo. Ginatang ni nana sa kopalpalok nang danan ni malok nang bolalo, wow. Kaya kontra kadeta nata ngilingilawon nga tinuno nga karne baboy. Sarabasab. No bigbigat ko magin sarabasab na imas. Ngam ti kastoy nga malay man rabiin. Hanga na imas din sarabasab nginiligilaw daytan. Pakamot ason. Ano sumusumbrok ang kaya lani? Anak ko, kas kalaginaw. Aginaw. Tada ka din. Dapat pili ka na saklot mo. Makaputotak mo't laik. Bakit mo't kang kangajak kayat taganak. Abi ngamin nga, di mo kayat taganak. Ano serbi ng arod nga agasawa ta. Uy, live-in ta lang. No kahit kundot ta naganakan na nagasawa ta man ten. Abi ngamin. Jak kang arod kayat taganak, tajak kayat madadail ti kinaseksik. Sinuit, pagpaspas siksiyang, kaya sisyak mo't lang. Kinalok may kikitsaan, kaya aganak kat ado, okay lang kanya. O nagbali man tapintas mo. Ipatpatig kan tulatalani. Gabot ipatpatig ka unay-unay. Nagyaman na ka, no kasta. Abay patsyem, nga sikaken siyak, tig katuluyan. Mangnamnamak, siyempre. Ako mo ti sabali nga patpatig kung saan nga ka. Ay, narigat ti biyag, Victor. Manulang ti sweldo makasikyo. Manulang ti sweldo kas taga-tiyandaan nga aglaklako ti lupot. Kada man ti balay mi kininanang. Balay mi kininanang ko nakatabak ikap ka balay ka. Kaya di mo kaming kayat nga iawid ka sa di balay. Siya ka ba't iawid mo? Diya kaya ti makipulapol iti saan ko sigurado nga pakaikamangak. Mapaspasama kang ka. Sabi nga saan nga sigurado ko mga may kamang ka na kami. Hante amo noon mapasamak itong bigat, Victor. Talaga nga saan ka nga sure? Nga sikakin siya to tagasawa? Hanga kompleto.
Dadakin ka kasapsapulan. Lani dya kahit datang angaw. Sa anak agang angaw, ibagbagag laking katipud no. At daawan ken ka, nasapsapulan. Ano ko matawang kanya? Nagwapo ka. Nagbaybagay kanyak ti security guard. Nagmatyuak, naglaing ti romansa. Ore ka lang, agas asog ti ore la. Nga ore ka lang, agtay-tayik ta, bukal tamatam. Nang runa no, adda iti nagbaitan, digiti legs mo. Sa kuto, nagbayat, di ba? Si kapalag ko na nga, pariming nga, ore ka lang, maitayok-tayok, no kanik. Di ka man, makabibisit, di kita ipagbagam. Nagpasamat. Naglalalo ng dilpatak dito. Bugtong nga perlas, sa ako kinikin-nitin. Ngayon na imimas ng dilpatak, di ba? Ang kunang po sa kondo, sipsipan nga sila ulot tilapia, sinigang. Opo, ore mo la isurot tapatong mo tinigimas na ko. Ore ka lagi kis, di ba? Sumartag ka man. Napipog ka lang. Ibagbagag matlag peso. Ay, anak ko niya. Dito man. Victor ito. Tiladay, bagbagan na, makabibisit. Sabi nga natin, ibagbagam di anak ko, Victor. Oo, man na nang. Yan ang awang aping arot nga griri. Ibagbagag laking ko ano, magustuhan na kanyak. No kanek, magustuhan na. O rila may minsan nga pulo. Isarti mo man. Di ka lang mabayang kininanang, di ka ibagbagam, o balo ni nanang ko. Baka agasawa nga tinang oras, diyak pa agasawa. Ay, oras sa mong ibaga, Victor. Mangmangig ko no ka. Oh, makita lani. Mangmangig gayam ni nanang no ka. Ano, mangmangig no ka, nanang. Pigsat pa nagasasog ni lani. Kastaon mo, tipanang mansum nga ta. Orek lang makaring. Tunukan, matdak tungong apal. Lani nanang, talibagbagad. Iran rin tayo sa pati mga pangpangig kanya. Taltalutay lang dito, yan. Da kaya nanang no kayet yun. Kayet ko nga. Ay, awan nanang. Loko ka. Dumayatak kayat mo nga rod. Hala ni nanang. Talibagbagad. Bakit ang kayo hindi? Baka nararim kay sapakin mo siya. Kaya mananunod data ko mga ginakas pagarikat. Tagparaman ka mo tadi ka nagpapaapal. Ala ni nanangan. Di nanang. Ala padawang, alos na taglotok, mabisina ka. Dalay, bagbag ka mo ngayon. Sige, Victor. Takayot mo ko mga rod. Nga duwa ka mga gina. Kahit mayat ka lang, kita katulag. Kahit masapol na nanang mo, itong paing kang tupay. Patasem, loko ka. No kasapulan ni nanang mo, hey! Muna ta, babakat. Nagkumapin ako din nanang mo, kitanda ka man ka nakalaplapsat. Sweetheart. Arakopin ka mampay, nga patukulan. Uy! Agul ka taganda sa harakon. Ngayon masidain, bulalong. Apo, pagpagso. Mansun ka ita. Taore ka lang, pag-ikis ka, puti pa ng ko na ita. Manong nemi nakaiskurak ngagpaiso iti day di nga nabii. Ngayon kaslasaan yung interesado. Alamanin, sunan, maturugtan. Tapi dati mat nga kayat mulat ta. Umanahin ti maminsan. Diyak kayat nga ulitan ta. Tama nga no saan kumanin maaluwadan ti agaso ka na pigsag at umapal ni nanang. Tama nga no kidawon na king kagit pasublat. Sumumplat mo isuna. Saan tumapasamang da, sweetheart? Gabutaras-taras patrek din nanang mo. Imbilang kong ina isuna. Urasan ko pudno nga ina, kas lamaysan nga pudno nga ina. Diyak to pulos rumaman iti sa bali nga babae. Siksikan tulay. Mamati ka. Siksikan tulay, lani. Ikarikan ka. Wen, sisyak tulay. Ngiminton ka ano, nga maipaay mo ti kalikagom ko. Kalikagom mo nga niya.
Manulat sweldo nga sikyo anak tumanin. Ano nga natin kahit no? Aglako akti sabo? Ana? Aglako akti siyabo? Tapno makaiga magdakila kwarta? Kahit mo tagapot illegal? Kita saan nga illegal ah? Ano nga natin mambalin ko ita? Dito mo nga trabaho. Yung bayam, padasok ito sumurot maminsan. Sumurot maminsan ko na. Barbareng ang makagulpe kami di kang kanto gapurang kanto ato kwarta. Nuto surutam. Dahil mga wabis kanya ang hold upper. Hala? Di bangko nga paggurgwardyaan hold upin da. Katsyak. Di ko nang maroon nga palubusak to ida. Hala? Hagkagangaw. At ang arot mga ibagbaga kanya, teko na dang inside job, loko, madiak, madino matiliwan na kayo. Ngayon mo saan na kayo matiliwan, payat. Tapos na makigamak mo 10 kwarta. Kasama kadot kwarta na, kasama panakaadot bingay mo, nukas pagarikan ta, agbalik kayo. Adawa milyon? Sa alang milyon na. No ira namin sumangpit ti adu a kwarta. Nga gapo iti pa pagkargargahan ti kwarta. Kadi ano ti schedule na. Amo ka ti schedule. Isongor ti magbagada kanyak. No manugot kami ko nakanta duwa kam nga ron nga lalukuyan na. Inside job. Dakil di bingay. Nukas pagalikan lang. Sige, aramin dem. Tano aduntot kwartatan. Di iwahang kanto nga security garden. Siyempre, milyones. Pag negosyo ta, umadayo ta dito eh. Umadayo tayo kadwa tayo ninanan. Yung tsakayat. Na? Kat na ibaga keng kang umanugot ka. Diyan kahit sweetheart. Tahanak tumadlang nga naragsak. Nuti kwarta nga ususarek at nangkaputisang na siya at nga wagas. Style mo bulok. Nakadadot ta, di kita bumakbak nang, agkaput illegal. Di kita kurkurakot iti gobyerno, di kita kontraktor, di kita taga DPWH, di kita congressman kada senador. Ang biyag damat. Alaman, makaturog damat nga simpeng. Si kanto kiti nga security guard. Nagapot irigat kat aramidem. Isunguhin ko namon. Ang angaw ko lang dayjay. Awan di hold upper nga mangkitaltulag ka. Tapi natin rin bagam, nistoryam. Amangan ko na, makas pagarigan ko na. Kaslag pa peso ti bagbagam. Umanugot ka, bumak nang ta. Dahil tat awang keng ka, awan kwartam. Basit sweldom, batit utit. Ket no aduk kwartam, sisyak tulaeng, siksikan tulaeng, agden natin itong palbiyag. Ngayon naging kakalang tisikyo, makasara ka lang yung tibak nang. Manata ko na. Awan, paturukan. Awan nangig mo. Yung angaw na lang, kung nakala nagpepeso nga, dahol dapper nga mga luluki ka na kayo. Tano adda ko magpeso, huwag ko na muna. Makigasang-gasat katapno makaigam tayo man 20 bilyon na sa kwarta. Kinapudno na manong naimikat at dag paiso. Ngayon saan ko kayat? Jack kayat ko na. Jack kayat. Kaya minsan nga nag-duty kami manong naimikin ni Carlo. Tikadwa kasikyo nga kasasarita da para kadata nga pa nag-hold up. Ano pare? Naka-schedule. Dandanin. Kailangan anya ko man dandanin. Kaya numanukot tadi, buwak nang ka.
Ngayon, Jack, kinayat, tanong name ito talaga nga Jack kaya. No, di mo kayat pare. Umakar ka nga rod. Anong umakar? Iti duty. Nag-duty ka trabi. Kahit mo sawan, aldaw ti panangaramin diyo. Kaya aldaw ah. Aldaw nga sumangpit, jakwa, jet lugan. Ma-hold up, kabayatin nga agtartaray, o bibiyahe o no. May isarek pa lang muna ha. Kabayatan nga may isarek kasi yan. Hindi ka to tao. Marami diyo. Alis to lang dahil ha. Basta lagi umanugot ta dya kayat da. Bahala da. Diyan tangi, mapaid naman, no, nagbalegi da. Handa na tumatlatapin nga, at pa kinaigan ti gordya. Pare, no, kakasta nga hold up, at dala ta pa kinaigan di kiti sikyo kas kadatayo. So, saan mo lang naramidan, pare, Carlo? Baka babahawi kan to. Lagi-lagi pa. At asawam ken anak mo, napiyapay kanyak tawan live-in laing awan anak ko. Ngem awan tinapasamak nga hold up manong nemi iti sumangpet. May sangpet ti adu a kwarta nga na-deposito manong nemi iti bangko. No, pekasta manong nemi nagbaliw ti jutik. Nag-duty ak iti rabii. At dan makalawas ko naka-duty ti rabii manong nemi iti ta sumangpetak siyempre awanin ti asawa. Ta? Na paano nagtrabaho iti tiyandaan. Mati ato duty eh. Saan ko na makaedda ti asawak manong? Ti inana ti makadkaduak iti aldaw manong. Nanang, gusto kayo? Awan ti kadwatan. Ta rabi iti duty. Napambad nagtrabaho ni Lani. Di siya kakinsiyak lain. Tanyan ti kahit mong sawan. Oy, ang angaw ko lang dahil dyan, Victor. Bagapat siya ma. Nanang, amok nga ang angaw yo. Ken orin no sa nga ang angaw, imbilang kayo nga pudnungay na. So, asan to mapasamang tayo ta? Mano nga rabiin nga nag-duty ka? Dito rabiin. Duwalawasin, napaya. Diyak tula mo, no, mabuham ti kinapudno. Kinapudno ka niya. Anda ka ti, naskin nga mamuak, nanang. Tinakon awawagan ti nanang. Tayan tangi, saan kayo ba't ka nagkasal kinila ni? Nag-live-in kay lang. Baka saan tumal lang mapasamak nga nanang, ti awag mo kanya. Anya ti kahit mo sawan. At dan sa bali nga ipatpatek ni Lani. Ano to ko na yun? Ano to ko nam? Ano to ko nam? Di mo kadang nakalawlawag mo ti panang ibagak. Nakasarakan ti anak ko iti pakap ni kanna. Sino? Dato ti diyak mabaling nga ibagakin ka. Nabaknang. Noan niya ti sapsapulin ni Lani. Iti may isang lalaki. Ngawangking ka. Daking kwada. Kwarta lang tawang kanya ka. Isong araw, dayta. Awangking ka. Dan sakit inyang ang mo kang kuwana idi nga hold up. Tapos di mo yung patuloy. Tapos no makaramanak ko bamit. Ti ado a kwarta. Tiket pa nagpadpada yung nga gina. Nana! Nagpadpada ka man nga gina. Kasi nga di akasta. Kasi lang tilang kwarta tinapatig ka na kayo. Agbeso nga ti awan kanya ket kwarta. No lang gwapo, macho, kinalain ko iti sex. Awanin sa bulan ti anak nyo.
Ngayon sa nga data pakaragsakan na eh. Kada ito ka po na nuwapi nga dinakayat ng kasar kami. Dinakayat nga kasar kayo, gabutan di saan na sigurado nga takayat agasawa. Tanong nagkasar kayo kumakit, at nasarakan ng sabaling lalaki, narikat. Diba? Itatasan ka nga nagkasar, kat ada nakasagana nga may kasar kang kuwana, nga ada mabalin na, nawaya. Nanang, ada na ibagayo kanya kidi. Naibagangan niya. Kay-kayat dak, diba? Kay-kayat dak, kabuta. Nasing payatak. Nga para iti anak yun. Amok man tuminom, ang jak pinapadasan tinabartek. Nipitik ka jak pa inarami di anak yun. Tadyak to arami din deta. Takaniyak, saan nga saktan ti babae. Doon ilalain, ayaten, arakupen parak sa akin. Deta ti dayawin nyo kanyak. Tawarin mo na tumak at siyak ti apaan, siyak pa ti sipaten, nilani, ngam siyak pulos balsin. Kasta ti panang ipatpatid ko ti anak yun. Nga dito ti kapunan, no hapay nga kung layo di nga, kay-kayat dak. Idi ngimita nga ron. Ta nakasara ka nilani, iti dakwarta na. So nga mabaling ko ako na nitan, di dakan kay-kayat. Nanang, di nakawawagan ng tinanang ko nakmat. Di ka agang angaw kasta. Sa anak agang angaw, urayem nilani. Tapno maama. Anong oras lang sumangpet? Kat siyempre, inaktuman na nag-duty. Awang pa, kit nag-duty ako. Ito urayem ha. Sakpay nga kag-duty. Una mabali mo magkatawagan. Tapay mangas ka tinauneg. Nasakit para kanyak. Luadan sa bali. Ken mismo nga ni lani ti manggibagang. Sanda ko na kay kayat. Sanda ka na kay kayat. Tadan sa bali. So nga, nukas ka sa nulaeng. Victor, irubrobot mo digit arwate mo, tanukas pagarigan lang, agsina kayon kinilani. Kahit isudan, kada di nga lalaki, tagdan na. Intun ka nung mapasamak data nanang. Dakla mo. Tinawagak nila ni Mano. Hello, abay. Adembag ka kanyang ninanang mo. Didak ka nun kay kayat. Alam ninanangan. Dinarawarayang nga siya akong di mangibaga. Sige, yan tangin na mo amon. Sanda ka na kay kayat, Victor. We are very sorry. No pa kay ibagbaga ni nanang kay di nga sikat kay kayat na ngagbaling asawa. Imtsak man sigurado no sika talaga tagbaling asawa iso nga kayat ti kasar. Ita ta nakasara ka konti umno ususto nga pakapneg ka kompleto ada kwarta na. So sorry. Lanis hanggang angaw kasta. Sa hanak agang angaw Victor. Dumteng deto nga dumteng. Amom deta. Tano sigurado ako mga sika. Nagkasarta ko man. Ngam kabodajak sigurado man sika. Tadawan kang kangasap sa pulik. So nga sata nga nagkasar. Victor, makasapol kanto sa bali. Masaan nga kaskanyak ang rupa ti kwarta ko nang. Anong gutek rupa ti kwarta? Kasapulak ti kwarta? Tsak agbyang noong kwarta. Ayetan ka wanay lani. Tsak kayat nga sinata. Tsak kayat nga ibagayo nga didakon kay kayat. Gapot anda ka na kayo tibiyag ko. Anda kang katibiyag ko.
Ibang magdadig nga rumwatan na kita rawatem. Takastan tumalat mapasamak. Sagbay mapangkag duty, alam mo na kita rawatem. Tas ang kanton nga agsubsubli dito ni mapasti. Agsubsubli dito balay no malpasan ti duty. Agawid kanton sa balayo. Sa mo yang angaw dayta. Sanak hanggang angaw. Ibagbaga kang katipod no. Gaputa, mayat ka manuno saan? Sumuro takton. Kini Donald. Doon ka no. Basta kalpasan na ito ang lawas. Mamaling nga Lunes, Martes next week. Panawan minton datang balay. Nakam to kininanang panawan min datang balay. Kit makidan na kam to kini Donald. Iti dalak kila balay. No, basta. Orek pagpakasyak kang kangag parintumang isang wanam. Sa arin nga mababawi pa Hanin. Hanin, Apolos. Nalpasan ti amin kadata, Victor. So, irubot mo na kita arwatam, tain to na ingkag jotin, adan to na kita arwatam, malpas ni jotin, agawit kan to sa jabalayo. Sanda ka na kayat. Sanda ka na kayat, pain. Victor, iso ang pakalalaki ka, awatan ti kinapudno, agyaman ka ata, sikatin ng damo kanya, napaot mo ti panagdanad, nagpapas kamatan kanya, naaramid mo ti pinagragsak mo kanya, pinaragsak ka. Awan ti sabali nga makatagikwak ang kalani. Ano? Awan ti sabali nga makatagikwak ang ka. Siyaklay. Minurumbat ko manong nemi di so magmanong arwatek. Taso magmanulang arwatek manong tiyada. Mas daw ni Carlo manong nemi. Idi tag duty ak. Ano na kita pare? Nagbakwit kan sa matan. Di na kon kayat pa nilani. Sanda ko na kayat. Ana? Tapay. Nakasara ka nito sa bali pare. So, ang tumalpas ti duty. Nagawit akton sa dibalay. Pare, mabaling ka din nga. Saan kuntong ibat-bati dito ti paltog ko? Ano? Saan mabaling na pare? Ibatin dito ti paltog. Hanggang mabaling nga yawid mo. Ipagpakasik ka ka. Buludag lang. Isublik tumadlaing. Tapay. Basta. Loko ka. Nandan sakit dagat sa panggap mo. Awan ti sabali nga makatagikwaking kuha na pare. Awan ti sabali nga makatagikwaking kuha na. Gisla ka di lalaki. Gusto naman tayo ti panawan yun. Kari siguro nga saan ganta kayo tagkatuluyan. Di mayat, sumapol ka man sa bali. Baka may metod kasukat nila ni tibiyag mo. Awan ti sabali nga makadagikwaking kuha na pare. Awan ti sabali nga makaraman kang kuha na. Awan ti sabali. Bahala ka. Di ka maawatan. Manong naimin yawid ko ti palto. Nasdaw ni nanang kanitatang hindi mapasang bedak. Hindi malasin da manong naimin ti banurubur ti motorsiklo. Ne. Abay, awang ngayong kinilaneng. Awanin tatang. Ngakit mayata ha? Tao yan tangi saan kayo ka nagkasar. Data mati pagpintasan no, live-in laeng, tano saan na ka na kayat, saan mo na kayat, nawaya kailangan nagsina. Mamigatak lang ang di gustanan. Dada papanam. Papanam. Basta da papanak tatang.
Napikas tatlangam. Ano tlangak? Kasla. Diyak maawatan. Ninanang nga. Data kusina. Nang, dak. Ay, anak ko. Inararakop na ninanang. May liliwak kang kanak ko. Ano may kala sumarungkar? Bueno. Umaydak tulat na sarsarungkaran nanang. Ano na ko? Imayag si marungkar. Ket umaydak to kumalatan sarsarungkaran. Sarsarungkaran jay. Jayan nyo kinilani. Sa din naman papanak. Pangipananda kanyak. Di sa jay itong umaydak sarsarungkaran. Hindi ka maawatan mo. Lalalala. Agit sarak nga roden. Tayo ni tatang mo. Timamigat tayon. Siyat man ta. Nakamaka mo. Tipamigat. Kata dinabayagin nga santa ka na kalanglang. Anangan. Baka na ito timaodin na. Nandiyan ito nga magbagamaya. Lakay, umagan. Maganda yun. Hindi makapamigatak. Nagdigusak. Nagsukatak. Manong nemi. Suot ko ti helmet ko. Pinataray ko manong nemi ti motorsiklo. Tinawagak nila ni. Hello, apa yung bala? Masapul mo? Di ba nagawid kan? Nagawid ako. Kaisok ko na. Ayam mo. Dito balay. Di ba ka na ba nagtrabaho? Dapat pa namin kinanang. Paano nyo? Mabamid anunan ni Donald. Umay nakam kumaalan nga mismo. Dahil dumano na kat ko. One time kun ko na. Ban ka rin ti driver nga agmanayo ko matatlo isukmat mang sundo ka na kayo ko na. Pagluganan nyo ka rin. Nakasaridag ti kurung-kurung na Uncle Delpin. Isumat ti mabaling milang, mabaling nga. Pagluganan. Anong oras? Abi damdamangin noon niyang oras. Takis ka di. Ayaw mo ka di. Dato balay mi. Orisan ako nakay-kayat. Orisan ako nakay-kayat. Mabaling ka matlat tawagan. Kumustahan? Huna. Tap no maamuam doon nakasanot kaya naragsak ko. Kado de kiti kwarta. Nga itid ni Donald. Kaya nagtamaawatam ti amin. Nasamon nga ipilit pa iti bagim. Diyak mo't mabaling ipilit iti bagim kano sa amon ako na kaya. Imulitek. Awan ti sabali nga makatagikwa kayang kalani. Ito kung mga awan. Kurang nang lang ko. Iti da ito nga aldaw siguro. Wano inton rabi. Agkaidakam tong kini Donald. Agkaidakam tong kini Donald. Gaboran nakto dado a kwarta. Sa nalaing mat itirumansa. O ano patlo sa pulik. Ang askeng ka. Sakala na nalaing galat rumansa. Nalaing kamangan. Yung maumat kwarta. Niya oras no. Mapang kayo. Agpaano kayo? Kitagpalaod kami ano oras? Kapit naman namagam noan niya nga oras. Baka alas 2 siguro. Alas 2 na agkapukin di balay. Abi sal-sal sudam? Awan. Saan kanton nga tawagan? Dato yung timauti pa ng tawag ko. Alakad na siya at mo na saan ka makadisturbo. Yung nukas pagarigan na kahit kanto nga tawagan, ipakamukin kang kastukit-kastoy, mabaling kanto nga tatawagan. Sige nga ron din. Agyaman naglani, hindi pa nang ipatagmukan niya. Tinasurok na ito mga tawin.
agamanak. Bye. Bye. Alauna imedya manong nemi adda akon nga gurguray. Amamok manong nemi ti driver ti kurong-kurong imbaga ng Uncle Delpin. Ken malasing ko ti kurong-kurong na. Alas 2:15. Idi mapasungada kun manong nemi ti kurong-kurong. Nagmayat ti panagkaabay dagiti agina manong nemi nga nagkatugaw iti tugaw ti kurong-kurong. Hindi lumabas na ni tiyan ko, pinagandar ko ti motorsiklo, ket sinurot ko nida. Sa anak pa ilang yung mas asidig unay. Ngayon di addada ni tiwas na yung manong nemi nga mamano dagiti masabat ket masarno alugan. Pinaspasa kun manong nemi ti motorsiklo. Idi, taasidaga kon manong nagbusina timmalyaw da kita gina. Goodbye, Nana! Lani! Nagsasaruno manon nemi ti putok. Kalpasan nga nangig ko ti duwang nga aso. Manong nemi, alis tumit ti driver ti kurong-kurong nga nangisardeng nga nangipaigid. Ngayon nagdiretso ako nga nanglabas kadakwada. Goodbye, Lani. Goodbye kada kayo nga gina. Nasanda ko na kay kaya. Bahala kayo. Sana kang babawi tinaramid ko. Ulitek. Awan ti sabali nga makadagi ko aking kalani. Awan. Dimtengak dito'y balay, manong nemi, inarakop ko ni Nano. Basta pa nangarakop mo kanya? Nan, umaydak to kumasarsarong karan. Kas nakunak ka na kayo ini. Nusa din naman ti pangipananda kanya. Sarsarong karan dak to. Ano ito kayo magbaga maya barok? Nagdi ko sa klabit. Kalpasan na. Pumahaw nagtuwanin. Saan ko nga alain ta motorsiklok nang ibati ko. Makamukha ito no. Ila ko yun no. Nyatarami din yun. Idad ko kata kayo ti papeles na. Hindi magbagamaya. Mamon yung tulang. Baka mangigyon to kadigit radyo. Wala mabuya ito social media. Manong nemi. Si mukhak mismo kadagiti pan nakabagi tilintay. Hindi ka andak iti pagbaludan manong nemi dagiti taga-media imaydak. Dinanon. Sir, mabaling ka din interview na ka. Sir, mabaling na umasdig ka to. Orita, kailang magawat na kabat nga maitid na ito yung tape recorder mi. Sige ka din ni Victor, sir. Siya. Ang pingasin mo ka, sir. Namasol mo. Siya tinang papatay ka dagiti agin na nga nakakurong-kurong. Kumusta na gaya man? Dead on spot da, sir. Kuhin. Nalainga ka pumaltok. Ulo nga talaga tinirak kadakwada. Kit kumusta mo di driver? O rin na awan tinayaw-awan nga bala? Awan sir, awan tisugat na. Sir, anya tinangidurong kada kayo? Nga nangarabit ti kastoy. Kadagiti agina. May isa lang ang linya. May isa lang sentence. Sentence kanya. Di pa nang ibagada. Didakan kay kayat.
Saan ako nakayat ni Lani? Saan ako nakayat ti katugang tubi kuma? Live-in partner mo ni Lani, sir? When? Ngayong kabuta nakasarakan ti sa bali. Didakan kay kayat. Kunadaw kung kanya. Apay nga rin na panunod yung haramit ti kasya, sir? Di yung kati among nga may balod kayo? Double murder? Naragsaka ka mga karo ti biyagda. Dagiti tattao nga impateg ko. Ngam saan mo tinang mga ayat kanya. Impatpateg ko na nila ni. Bilang kong iso lang ti babahay ti biyag ko. Kalpasan na kasya tinaramid na kanya. Di na kung kay kaya. Sana ka ang babaoy tinaramid ko. Naragsakak nga mga karo ti biyag. Dagiti agina iti pagbaludan. Ure kasano iti kapaot ng ikaro. Iti agdama manong nemi andahak dito yung Muntinlupa. Yung mararamidek ti singsingpet. Tabarbaren ko nak no may karo ti double murder nga kaso. Takunada kaniya. Nagsingsingpet ak lakid di. Barbaring no may sakto kadagiti mapaluran. Tano kas pagarigan tamay kanak peti sa balagun daway. Karkararag kong sapay ko ma. Ta sa anak to nga makapatay. No agayatak tumanin iti sa bali. Sapay ko matasandan ng ibagbaga. Didakan kay kayat. Sapay ko mata kay kayat dakdak. Kay kayat dakton iti tong palbiyan. Dahito iti pagkasalita manong naming at ulitek sa anak ngagbabawi nga nangaramid anang patay kadagiti agina. Gabota dahit at kalintigak. Gabota kayat ko nga talaga nga awanin ti makaraman keng kuana. Agad inaramid ko ti kasjay. No pa amok nga dakil abasol kini Apo Diyos. Didak tultulad. Ngam sabi ko nga tagbalin nato nga balaag kadagiti tattao nga sanda nga handa ko mangisuksukat ti sabali ti mangipatpateg kadakwada. Sanda ko maibagbaga nga didakan kay kaya. Toy agyaman nga pagaya mo, Victor.